Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na mahilig kumagat! Be, bakit mo naman kinakagat? Hindi ba pwedeng subo lang, dilaan mo muna? Ikaw naman si kagat! Be, minsan kasi ako nga sabi ko nga, ayoko na pong kumakagat. Kumakagat ng, kasi masakit yon. Masakit yon kasi dagdag calories yon. Pinag-uusapan po natin dito ay crispy pata. Pero bukod sa pagkagat, syempre pag-usapan na rin natin ang pagkagat ng aso kung saan yung akala mo 2024 or 1 year ago, nakakagat ka ng aso pagkaliit-liit, ngayon, 2025, kala mo wala lang. Ayun, nag-meet kayo kagad ni Lord. Oy, totoong balita po to ha, sa research, sa isang reliable source. Syempre, alam mo naman na mahal kita at alam mo rin naman na pinangangalagaan natin yung kalusugan mo. Syempre, kailangan magkaroon tayo ng mga technique o mga tips kung paano tayo, anong gagawin natin kapag nakagat tayo ng aso. Number 1, ito pinaka-basic sa lahat. Pag nakagat ka, kailangan pa bang i-memorize yung basic? Maghugas ka kagad ng sabon, B. At saka ng tubig. Ayan, puhugasan mo ng punasan. Ayusin mo yung pagpunas-diinan mo. For 15 minutes, yan. Tapos, pagkatapos yan, huwag mong tatakpan yung sugat, ha. Again, hindi po ako eksperto na doktor. Ako po yung eksperto na daldalerang atleta lang na nag-research. So, huwag mong tatakpan yung sugat mo, hayaan mo siyang maghilom, at habang naghihilom yan, wag ka nang patumpik-tumpik pa. Gayahin mo si Maratoni dito. Dito mabilis siyang tumakbo papunta sa ospital. Yan, ha. Very, very basic. Kapag ka nakakaramdam ka na medyo tumatahol ka, huwag mo nang paabutin doon. Pagka nakakaramdam ka na, oo nga, kahit maliit lang to, kailangan pupunta ako sa ospital. Kasi pag hindi ako pumunta, mamaya marinig na ako ng asawa ko Uy, totoo yun, ha? Talagang pwede mangyari yon, yung bigla kang, syempre, bukod sa pumasok na yung rabies o yung virus sa loob ng jutak mo, tapos, syempre, na ma-manifest mo na o nagkakaroon ka na ng mga sintomas na parang nagiging aso ka, it's because talagang apektado na yung utak mo. Hindi mo na makontrol yun, be. Mamaya itali ka ng aso mo. Mahilig pa naman sa dog style. Basta dog. Ayun lang ha, very basic. Ilang mga tip kung saan pwede naman natin pangalagaan. Pwede ba naman natin maiwasan? Lalo na kapag wala ka na magawa, nakagat ka na, di prevention. Prevention is better than cure. Anyway, eto na, may pumasok na bagong kanta. Nagmamadali. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakatutok at nakipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Susunod na po ang Spicy Opa, Kim Chino. Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi.